And now, it's time for SPG, as in Super Pag-Nerd Secret Files. Unti-unting binababa yung zipper ng suot kong pantalon. Kaya malaya nang nakagalaw si Manoy, na tila isang sundalong handang sumugod sa gera. Sorry na. I need to ito animation. I need to check. Itago nyo na lang ako sa pangalang JM. 20 years old. At ito, ang aking SPG Secret File. Meron akong tropang walwal na anytime pwede mong malapitan, basta tawag ng alak yan. So, bale, 6 kami sa grupo. Ako, si Ringo, Raf, Paul, Vin, at Reggie. Normal lang sa amin ang magiinuman sa bahay ng bawat isa. Lalo na kung may okasyon. Pero, that time, na-invite kami ng pinsan ni Paul na taga-kabilang barangay dahil may fiesta daw doon. Mga around 7 PM na siguro kami nakarating. Medyo may kalayuan pala sa kabihasnan yung bahay ng pinsan ni Paul. Lugar kung saan malayo ang pag-ibig. 2 lang sila ng lola niya na nakatira doon. At konti lang ang kapitbahay. At mga halos 30 meters pa ang pagitan. Maraming puno na nakikita sa paligid. Kaya sobrang dilim. At wala kang makikitang kahit ano kapag tumingin ka sa malayo. Yung bahay nila ay pangkaraniwan lang. May 2 kwarto, pero may kaliitan yung sala. Kaya sa harap ng bahay na lang namin na pagpasyahang mag-inuman. Pero bago kami nagsimula, pinakain muna kami ni Lola ng mga handa nila. Mga halos 1 oras pa lang siguro kaming nagiinuman. Nakaka-1 litro pa lang kami ng alak na nauubos. Pero medyo nahihilo na ako. Na parang lumalaki yung ulo ko at ramdam ko yung pintig ng ugat sa aking sentido. Normally kasi, 3 liters bago ako tamaan. Kaya tumayo muna ako para umihi at naghilamos ng konti sa may gilid ng bahay dahil nandoon yung poso. Pagbalik ko, may babae nang nakaupo sa kanang banda ng aking upuan. Kung i-describe ko siya, maputi. Naka-t-shirt siya ng hapit at maikling shorts na maong. Hindi gaanong matangkad. Ang amo ng muka. Kahit nakatagilid ko lang siyang nakita. Dali-dali na akong bumalik sa pwesto ko kaya nakatabi ko na siya. Hinihintay kong ipakilala siya sa akin. Pero wala man lang ni isa ang gumawa. Iniisip ko na lang, ay, baka kapitbahay nila na napadaan. Iaabot ko sana ang kamay ko sa kanya para magpakilala nang itaas niya din yung kamay niya. Akala ko makikipag-shake hands, yun pala, iaabot niya lang yung baso. Oh, shot mo na. After nun, parang lalo akong nahilo. Nakalimutan ko nang magpakilala sa kanya. Panay lang ang titig ko sa kanya. At
kapag nahuhuli niya akong nakatingin, ay ngingiti siya na parang may ibig sabihin. Dahil talagang nahihilo na ako, nadulas yung kamay ko sa lamesa. Kaya medyo nahawakan ko yung left leg niya. Promise, nadulas lang talaga yung kamay ko. Ay, sorry, sabi ko. Tapos, ngumiti lang siya. Hindi ko napigilan si Manoy. Hindi tunay na pangalan. Ramdam ko, unti-unti na siyang nagagalit mula sa pagkakakulong sa likod ng aking pundilyo. Sabi ko sa kanila, mga tol, di ko na talaga kaya. Pwede bang makihiga muna? Tapos, hinatid ako ng pinsan ni Paul sa kwarto niya. Mga ilang minuto pa lang siguro ako nakapikit nang may marinig akong parang nagsara ng pinto. Pagtingin ko dun, yung babae, dahan-dahan siyang lumakad palapit sa akin. Nang nasa may paanan ko na siya, bigla siyang lumuhod tapos gumapang paibabaw sa akin. Shucks, ang ganda talaga niya. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Dahil nahihilo na talaga ako, hinayaan kong gawin niya lahat ng gusto niya sa mala Adonis kong katawan. Panay ang halik niya sa lieg. Sinibasib niya yung labi ko na halos magkapalitan na kami ng mukha sa sobrang gigil niya sa akin. Ramdam ko yung kamay niya na unti-unting binababa yung zipper ng suot kong pantalon. Kaya, sa wakas, malaya nang nakagalaw si Manoy na tila isang sundalong handang sumugod sa gyera. Tinakpan niya yung mata ko nung isa niyang kamay. Saka niya isa-isa ring hubarin ang kanyang kasuotan. Dama ko ang init ng kanyang balat sa hita na nakaangkla sa aking tiyan. Nang marahil ay maubos niya at matanggal niya na ang kanyang saplot, ay muli niyang sinibasib ang aking bibig. Naroon pa rin ang kanyang kamay na nakapiring sa aking mga mata. At ang isa ay malayang naglalakbay sa aking kabuuan. Nang ito'y unti-unting gumapang paakyat sa aking leeg, panay ang haplos nang biglang bahagya itong sumikip. Kaya nahirapan akong huminga. Dahil sa kakapusan ng hangin, ay tatanggalin ko na sana ang isa niyang kamay sa aking mga mata. Nang bigla niya rin itong nilipat sa aking leeg at tuluyan na akong sinasakal. Lalo pa akong nahirapang huminga dahil ang dating kanyang maamong muka ay unti-unting napalitan ng isang matandang kulubot na may pares ng dalawang naglalakihan, maugat at pulang mga mata. At ang dating makikipot niyang mga labi ay tila na isang gripong puno ng laway, habang ang kanyang dila na may haba na hindi pangkaraniwan ay nakalaylay at parehang hagod sa aking mga pisngi. Ang kanyang mga balat ay tila inaagnas at amoy galis ng aso. At ang bawat sugat ay may mga maliliit na uod na pumipitik-pitik na ang ilan pa nga ay napunta sa aking pisngi. Ay, lalo akong nahirapang huminga habang hinang-hina naman ang aking katawan, na parang may sumisip-sip sa aking lakas habang siya ay patuloy na umiindayog sa aking ibabaw. Damang-dama ko ang kulubot niyang balat na may mamasa-masang sugat at ang mabuto niyang katawan na tumutusok sa akin. Gusto kong sumigaw,
Pero walang lumalabas na boses sa akin. Hindi ko rin maikilos ang aking katawan sa sobrang panghihina. Hanggang sa hindi ko na maramdaman ang aking sarili. Nagising na lang ako na may liwanag na ang paligid. Agad akong tumayo at dumiretso sa labas. Nandoon silang lahat nakatingin sa akin habang kumakain ng agahan. "Oy, gising ka na pala. Tara, kain." Aya sa akin ni Paul. Kinakabahan pa din ako sa nangyari sa akin kagabi. Na hindi ko malaman kung panaginip, dala ng kalasingan, o totoong nangyari. Habang kumakain kami, ay tatanungin ko sana yung pinsan ni Paul kung sino yung babaeng nakainuman namin kagabi. Nang biglang magsalita si Ringo. "Tol, ang lakas pala mag-inom ni Lola, no?"